Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Karen, 54 years old, at solid tambalanista. 3 dekada nang naninirahan dito sa Japan. Sumulat ako para humingi ng payo. 27 years old lang ako nang mamatay ang asawa kong Hapon. Nagkaroon kami ng isang anak. Dahil may itsura naman ako at sariwa pa, pinagkaguluhan ako ng mga Hapon, Pinoy at Amerikano. Mayayaman, mga binata at gwapo yung mga nagkagusto sa akin. Pero pinaasa ko lang silang lahat. Wow! Ganda problems! Dinedma ko ang kaliwat kanang marriage proposals dahil pakiramdam ko, hindi ko naman kailangan ng kasal. Kahit naman kasi wala akong trabaho, nabibili ko ang lahat ng gusto ko dahil sa pensyon na iniwan sa akin ng namatay kong asawa. Sagana ako sa luxury bags at iba pang mamahaling bagay. Sunod ang mga luho ko at madalas akong umuwi ng Pilipinas dahil marami akong sponsors. Paano yon? Paano yung maraming sponsors? Paano yung sagana? Share mo naman daw. Ganyan. Pagsawa ka na, go. When I turned 40, nakipag-break ako sa boyfriend kong Hapon. Ang busy niya kasi at lagi akong naiiwan sa bahay. Nagkaroon naman ako ulit ng boyfriend na mas bata sa akin ng 10 taon. Lately, naramdaman ko na tumatanda na ako. Mabilis nang lumipas ang panahon nang hindi ko namamalayan. Sana pala nagpakasal ako sa isa sa mga nag-propose sa akin. Hindi ako mananatiling sariwa habang buhay. At my age now, kahit kikay ako at magandang manamit, wala na magkakagusto sa akin gaya ng dati. Siguro dahil tumatanda na, hinahanap-hanap ko na ang buhay sa Pilipinas. Naiisip ko na umuwi na lang for good. May bahay naman ako dyan at may negosyo na minamanage ng pamangkin ko. Pero tuwing uuwi ako ng Pilipinas, nalulungkot naman ako dahil wala akong kasama sa bahay maliban sa pamangkin ko at sa mga aso. Ayaw namang sumama ng boyfriend ko dahil may trabaho siya sa Japan. Isa pa ang init-init dyan. Tambalan, ayokong tuluyang mabulok dito sa Japan kasi maganda lang dito kapag bata ka pa at kung kumpleto ang pamilya. Sa edad kong 54, wala na akong gagawin sa Japan. Anong maipapayo ninyo para makapag-adjust ako dyan sa Pilipinas? Salamat sa inyong payo, ang inyong tambalanista since 2012, Karen. Ayan. Sana all may mga ganda problems.
Sana all may mga sponsors. Sana all. Pag umuwi ng Pilipinas, merong uuwi ang bahay, may uuwi ang negosyo, yan. So mukhang itong si Karen, hindi niya naman issue yung dapat ba akong umuwi ng Pilipinas o hindi. Kasi mukhang desidido siya na at her age, ayaw niyang mabulok sa Japan. So doon na tayo sa, yes, babalik ka sa Pilipinas for good. Kaya naman ang question niya is, ano kaya ang tips, ano kaya ang pwede niyang gawin para makapag-adjust siyang muli sa buhay sa Pilipinas. Alam mo, feeling ko, madali lang. Kasi to begin with, Pilipino ka naman. Diba? So, kung halimbawa, in terms of technology, alam mo, ang Pilipinas hindi na po nahuhuli. Yes. Ang dami, hindi naman maikukumpara yung train system ng Japan sa train system ng Pilipinas. Medyo malayo pa talaga tayo. Milya-milya ang layo ni Japan sa Pilipinas pagdating sa train system. Pero, nag-uumpisa na tayo at maganda na rin ang ating mga trains. Diba? Ang gaganda ng mga buildings natin. Sobrang bongga ng mga decors natin. Yung mga hotel natin, napakabongga, pang malakasan talaga. May vocalator din dito. Correct. Diba? Kala nyo nahuhuli ang Pilipinas. Hindi. No. Mali. Diba? Yung elevator din namin dito, shala na. Excuse me, voice activated. Diba? Palakpak nga yung correct. iba eh. True. Kahit minsan iniisip mo lang, titigan mo, Tama. alam na, babasa niya yung brain mo. Correct. Diba? Pag mukha ka manginginom, papupuntahin ka dun sa floor ng may bar. Yan. High-tech na kami. Kala mo, bandiklak lang meron dito. Meron na kaming biometrics. Kaya, ngayon yung pinakang na-impress ako na elevator, nakita ko 1 to 10 lang. Sabi ko, akit ako ng 36th floor. Paano ako pupunta sa 36th floor? 1 to 10 lang yung pipindutin. Tapos G, basement, ganyan. Yung sa, parang walang options. Ano pipindutin ko dito? Yun pala, i-enter mo kung 37, so 37 yung pipindutin mo, parang cellphone. Ganun. Paano mo malalaman kung wala kang kasama doon? Pupunta ka doon sa receptionist. Kung ano. At yung receptionist namin, AI. Yan, di ba? Alam mo, kayo lang may robot Ganun yung mga elevator ngayon, bago. May pinuntahan na din kaming Samgyup na robot yung nagsaserve sa amin. Pati yung sinerve nila, robot din. Diba? Ano ngayon? Lego. Kumakain kami ng Lego, bakit? Sabi, ang labong kausap nitong dalawa. Hindi, sinasabi lang namin, alam mo, lalo na sa Maynila, actually, even provinces parang magugulat ka na kahit yung malayong probinsya siya, pero may SM, may Robinsons. Yes. Dati, kapag pumunta ka Maynila lang may Krispy Kreme. Diba? Parang, so kapag uuwi ka natatandaan ko uuwi kami ng Bicol, partner, kapag may Krispy Kreme, pang malakasan kasi may Krispy Kreme. Diba? Pero, ngayon, syempre dahil may SM na dyan, kumpleto na din yung mga stores dyan. Pang malakasan na po talaga. So, in other words, hindi naman para yung parang feeling mo nung unang panahon pa na nagkikiskis pa kami ng 2 bato para makakreate ng apoy. Tingin mo sa amin. Excuse me mo naman, Karen, may Coca-Cola na sa amin. Inabot na kami ng tsinelas. May tsinelas na sa lugar namin. Excuse me, naka-Crocs kami. Latest version. Sareng. Diba? Bongga kami. Akala mo ba? Hindi napapahuli ang Pilipinas. Hindi nagpapahuli. Pumunta ka sa Greenbelt, nandiyan na yung lahat ng mga luxury stores. Diba? Ganun. Kala mo, ha? Tsaka hindi lang isang store. Maraming stores. Marami yan. Pipili ka. Puro luxury brands. Makikita mo kung saan-saan. May ganito pala dito. May ganun din pala doon. Yan. Wala nga lang masyadong pumapasok. Diba? Pero meron. Di para sa'yo yun. Di parang hindi ka na rin masyadong nag-adjust. Wala lang, iniisip mo ba, sobrang left behind na si Philippines? Kaya parang, paano ko mag-adjust dyan? Ganong arte, ganyan. Galit. Ang init kasi dyan. Ang init-init naman dyan. Bakit? Ang summer sa Japan akala mo naman, di pa ako nakapunta ng summer ng Japan. Nakakrap top ako, dalang init din. Ganun. Wala nga lang snow dito kasi depende kung may Snow World kami. May Snow World kayo. Punta ka lang sa Star City. Ganun. Lumalaban na yung theme park namin sa Tokyo Disneyland. Bakit?
Totoo yan. Siguro no? Di, parang iniisip ko lang ganun, di ba? Parang, paano ako mag-adjust sa life dyan? Iniisip ko lang na baka ganun pa iniisip mo na wala pa kaming 7-Eleven. Excuse me, kakahosang namin ng event. There are more than 3,000 7-Eleven in this country. Oh, diba? Diba? Kala mo ha? Huwag kang nga Huwag kang nga nangaano ng bansa. Charot. Kinangaway, di naman nag-aawa. Huwag natin palang awayin, may mga luxury bags to. Oo nga, naku, malay mo, naku naman, baka naman. Uy, Karen, joke lang talaga lahat na sinabi ni Nicole. Ako talaga sumusuporta talaga ako sa mga second-hand na luxury bags ng Japan. Totoo yan. Kaya dumami yung collection ko, partner, kasi pag pupunta ako ng Japan, madami dyan mga yung mga nagbebenta ng mga second-hand, ng mga luxury goods. And remember, hanggang ngayon, earning siya sa pension. Correct. Ng kanyang husband. Kaya nga sinasabi ko, binabawi ko na lahat ng sinabi ko. Alam mo naman, kinakain namin sarili naming mga salita, 'di ba? Nabubusog na nga kami minsan eh. Nakakain ng sarili namin mga statement, 'di ba? Hindi, parang ganun. Kung dun lang sa aspect na you feel like, how can I adjust? Ang init-init dyan, ganyan. Well, una sa lahat, sabi ko nga kanina, Pilipino ka. Nagtatagalog ka pa rin. Kahit marunong ka mag-Nihongo, Pilipino ka pa rin. Ang ganda ng pagkakasulat mo ng kwento ng Mahiwagang Burnay na lathala mo ng tama sa amin. So, ibig sabihin, madaling intindihin. 'Di ba? Naiintindihan mo pa. Pinay na Pinay ka pa rin. 'Di ba? Yun yung una. Pangalawa, hindi na po nahuhuli ang Pilipinas. Yes. Pangarap po talaga ng tambalan ang maging endorser ng Department of Tourism. And I claim that in 2024, kukunin na lahat tayong endorser. Bibigyan tayo ng malaking billboard sa Rojas Boulevard. Ay, naku, kahit hindi at dyan sa SLEX. Sige. Dahil nag-manifest rin lang naman tayo, di ba? Bigyan tayo ng mga ganyan. Kahit na, kunyari, umaakyat kami, kunyari, sa puno ng nyog. Ganyan. Willing kami sa mga ganyang klaseng picture. I claim talaga. Di ba? Manifesting. Telling the Lord. Di ba? Dahil matagal na po namin pangarap ni partner na maging endorser ng Department of Tourism. Naging endorser na tayo. Hindi, gusto ko full-time. Gusto ko full-time. So, you mean full-time with digital content, yes, billboard, diba? radio, TV. Ayan, diba? Let's claim it. Tama. Willing po kaming kumain ng tamilok ng Palawan, makipag-usap sa mga tarsier ng mata sa mata, diba? Willing pong kumain ng linta dyan. Correct, dyan sa mga palayan. Correct. Willing po maging full lang talaga endorser ng Department of Tourism. Kasi naniniwala talaga kami na ang Pilipinas hindi na talaga nagpapahuli. Oo, sobrang pinagmamalaki ng tambalan ang bansang Pilipinas. Tama, diba? Talagang very nationalistic. Yes! Kita nyo naman, di ba? LV bag pa lang. Ano yun? Kita mo naman LV bag ang alin. Oh, very nationalistic, di ba? yung mga bago puro LV. Nationalistic ka dyan. Kuya, I always wear Filipiniana. Oo. Lagi ko yung sinusuot. Bilang pagsuporta ko sa mga local products ng mga Pilipino. Kasi habang may mga bumibili ng mga produkto ng mga Filipiniana, nabubuhay ang industriya ng mga manghahabi. So I claim that next year, endorser na ako ng mga manghahabi ng tela. Ikaw na ang model nila, di ba? Pangarap ko yan talaga, maging model ng mga Kasi lagi ko yung I always purchase. Marami Filipiniana damit si Nicole. Oo, correct. Totoo yun. May bag lang na LB, pero Filipiniana talaga yung outfitan. Yan. Di pangarap talaga namin mag-endorse ng DOT. So anyways, mabalik tayo. So in terms of adjustment, hindi na masyado sa Pilipinas, hindi na tayo nakakalayo. Ito naman si Karen, bago ng bago. Kailan ka ba nanirahan sa Japan? 27. So 27 years ka na sa Pilipinas. Di ba? So alam mo na to, alam mo na yung climate. Hindi lang yun. Ito naman, kala mo naman, may nakaka-jetlag yung Japan to Philippines. Yung nangaaway talaga ngayong umaga. Mainit ulo namin, gutom kami. Pagod kami. Kulang pa kami sa tulog, 2:30 na kami nakauwi. Huwag kang gano'n. Alas 4 na tulog kanina. Bakit? Ganun talaga. Ano ba yan? Ang matanda na mahirapang matulog. Ang tanda, ang hirap matulog. Tapos kailangan magigising ka na maaga. Kasi matik din sa katawan mo, nagigising ng ganung oras. So 4 o'clock ka nakatulog, tapos 5 o'clock gumising ka. Ano ba yan? Ang lakas may edad. My God, old. Pag itong pumipiyok-piyok kami pareho. Huwag ka nga ano to ko sa Pilipinas. Nag-iinit ang ulo namin, Karen. But seriously, kumaka-jetlag. Alam mo may jetlag, di ba?
Kaloka ka. Charang. Seriously. Joke lang yun, Karen. Kilala mo naman ang tambalan. Yes, kasi since tambalanisa ka since 2012. Yes, yan. So, joke lang alam mo naman yung bargas na ugali namin paminsan, lalo na kapag nakainom kami at puyat kami. Totoo yan. But ako naniniwala ko either or. Di ba? Pwede na kung since nag-enjoy ka naman dyan sa Japan for so many reasons. Di ba? Kasi maganda naman talaga sa Japan. Correct. Pero I'm sure mag-enjoy ka rin sa Pilipinas kapag umuwi ka dito. Tama. Because this is your home. Di ba? Remember, your home is where your heart is. Yun. Ang puso mo nasa Pilipinas. Hindi ka naman mag-a-attempt na bumalik ulit ng Pilipinas kung wala na talaga yung puso mo dito eh. So yung puso mo, alam ng puso mo na Pinoy ka. Alam ng puso, alam ng dugo mo na Pinoy ka. Correct. So babalik at babalik ka sa Pilipinas. Totoo. Nalilito ka lang. Pero ko pareho mo siyang magugustuhan. Feeling ko nga hindi siya lito partner eh. Gusto niya na mauwi kasi nga ayaw niya na mabulok sa Japan. Ang natatakot siya, ang shortcut talaga siya, yung adjustment. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Lahat ng tao nakakapag-adjust. Parehong may pagmamalaki ang bansang ito, yes. Japan at Pilipinas. In fact, merong ang Japan at Pilipinas, partner, meron silang parang twins eh. Twins sila pagdating sa volcanoes. Yung Mayon at yung Mount Fuji. Isang mainit, isang malamig. May ganon. Dati silang sisterette. Yes, sisterette talaga sila hanggang ngayon. Twinnies, ganyan. Sissies. Magsasabi. Yung palang decision. Twinning sila talaga dati. May ganon. Dati silang mga sila. Hindi ko lang Kaya lumaki na siya sa Japan. Tapos ito lumaki na sa Pilipinas. Correct. Naghiwalay lang sila ng landas. Parang dati na talaga sila dikit. Sabi ko, I want to stay in the Philippines. Correct, ganon. Nung naghiwalay yung ano yung Pangeia ba yun, partner? Lasing talaga. Huwag niyo po kami pinag-host ng event hanggang 1 a.m. Ganito po kami sa radyo the next day. Paliwanag lang. Yung talagang punong-puno ng conviction. Yung Pangeia. Dati silang sisterette. Hindi nga. Twins talaga sila. May ganon. I-search nyo. Sissies. Mayon Volcano and Mount Fuji. May ganon. So ngayon, Mount Fuji. So ano naman ang kalalaman ng mga Fuji Apple? Tsaka ng Fiji water. Ano pinanggalingan nila? Tingnan mo. Ano talagang backstory nun? Nasa Google search. Mount Fuji and Mount Mayon. Agad-agad. Ang sabi. Nasa Google search. Who is the twin sister of Mount Fuji? Ano sabi? Ang sabi, governments appear to have the power to declare mountains as sisters. Hindi naman kami ang declare. Yung government. Diba? In a marketing move to promote travel, the province of Albay and Japan's Fuki City signed an agreement forging a sisterhood between Mount Fuji and Mount Mayon. Noong 2016 yan. Nagkaroon na sila ng sila. agreement. Correct. Baka nag-blood compact pa yung dalawang yan eh. Tingnan mo, kala mo ginujoke kita ha, tungkol sa paghiwalay ng Pangeia. Sister talaga ang Mount Mayon at ang Mount Fuji. Ba't yung Mount Fuji kalmang-kalma, si Mayon volcano laging umaalma? Kasi yung even twins have different personalities. May attitude din sila, gano'n. Uma-attitude, gano'n. May isa talagang kalma lang, chill. Parang tayo, partner. Ikaw yung chill, ako yung Mayon. Diba? Ikaw si Mount Fuji, chill ka lang. Kaya pala pinanganak ka sa Bicol. And that is why I love pili nuts. Labo. Itigil na natin to. Sabi ni Karen, ba't ba ako nagsulat? Wala akong nahita sa inyo. Itigil na natin to. Wala akong napalang maayos sa inyo. Itigil na natin to.